Ito ang umaling counterprice sa mga papel na ginamit sa balota. Ang umaling aesthetic indelible ink. Pinilit daw itong pili ng Comelec para mag-mobilize ang mga operator na sindikato ng buwan. Alam sa natin ang mabulang kandidato. Kaya humingi ng tulong kay dating Solicitor General Rapchan. Ayon man kay Chavez, pag napulang ang Kongreso, maaaring kasuhan ng base sa testimonya ng mga testigo. Patulogin mo na yung Brendes ng mga gawa na daw. Kung hindi yung mga ginagawa ko diyan, hindi yung kagagaling mo yun eh.